One. One manong, thank you. Okay One na. pag-radio aklang na katungtungan kanto damdaman to. Ano pa maalak to. Sige, nabigyan ko. Okay, bye. Thank you. Multimedia Network, broadcasting in Laoag City, Ilocos Norte, Philippines. Member, Philippine Online Broadcasters Association and KBP. Nature's Call. At sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa at ang bawat punong kahoy na may bunga at punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. Ang sabi ng Gregong doktor na si Hippocrates, ang inyong pagkain ay magiging inyong gamot at ang inyong gamot ay inyong magiging pagkain. Ayan, magandang hapon po muli. Kadagitay kanayon nga naka antabay or kanayon nga nakabuya. Kada kami iti programa mi nga po Monitor. antibiyag. Ayan. Kami po ay bumabati po muli ng aking kasama na si Doc Edwin Ferrer ng Happy New Year at saka ano ngayon? Happy Three Kings. Diba? Kasi 6 ba ngayon, Doc? 6 ba ngayon, Doc? Yun. Opo, 6 po ngayon, January 6. Opo, first week of the month of 2021. So, January 6, 2021, we are facing another chances. New 365 days. Ano pa? New chances na 365 din. Doc. Maligayang bati po sa inyo. Happy New Year and Merry Christmas. At panibagong taon. Panibagong puon itibiyag manan. Nga kinayon. Osto ka dito, Doc. Naga na pa yun. Kumusta ti panahon ni dito, Doc? Okay naman Kwan, ang panahon dito hindi naman tag-ulan. Pero sa ibang bansa, winter sila. Yes. Yung sa atin, Doc, mainit dito sa amin. Mainit. Mainit. So, yun po. At least, sa'yo dyan, maganda yung panahon mo. Dito sa amin, maganda rin panahon. Kaya lang, umaharap tayo sa isang problema ulit. Dito sa amin, Doc, naka-lockdown ang Barangay 1 sa Laoag City. Ewan ko lang kung may mga lockdown na rin kayo dyan. Dito, Kwan, GCQ pa rin yata kami. GCQ. Parang moderate. Okay. Pero Okay. may mga cases pa rin dito. Sa amin, Doc, malif yung aming GCQ before Christmas. Yan. Kaya medyo okay na kami. Kaya lang, may mga magla-lockdown talaga, hindi natin maiwasan. Kasi nga, may mga COVID talaga na dumadating pa sa amin. Actually, nung isang araw or Sunday yata, we have 5 last week. So, ewan ko lang ngayon, hindi pa ako updated, Doc.
Pasensya ka na sa sobrang busy ko na rin. Okay? So, ang pag-uusapan natin ngayon, Doc, Oo nga eh, mukhang busy ka nga daw. anong pag-uusapan natin? Usapan, Ah. Doktora? Oo. Ay nako, Doktora, edi pag-uusapan natin ngayon is all about the gut microbiome sa ating bituka. Kasi alam mo, lumipas ang Pasko at ang bagong taon. Kahit anong hirap ng buhay, talagang naghahanda ang mga Pilipino. Alam mo naman, kain, lapang, inom, o diba? At talagang may handa. Kung makikita mo talaga sa story sa Facebook, talagang makikita mo yung mga handa nila sa lamesa, di ba? Kung ano-ano, sari-sari. Yung mga Exactly, Doc. bilog-bilog, yung mga ganyan, di ba? Oo, Exactly, hindi Doc. mawawala talaga yung mga crispy pata. O yung mga papaitan, yung mga ganyan, yung mga iyaw-iyaw, barbecue, yung mga ganyan, di ba? Mm-mm. Kaya maganda natin na balikan sa buong isang taon na kung baga kumusta ang ating gut microbiome, ang ating bituka. O, di ba? Oo. Maglinis pa rin tayo. Diba, Doc? Maglilinis pa rin tayo. Oo, kailangan pa rin maglinis talaga ng bituka. That is the first step natin. Sabi nga natin, cleansing, detoxification process. Ano, kailangan natin ng rebalancing and kailangan natin mag-rejuvenate sa ating bituka. Kailangan natin pagandahin yung aura ng ating bituka, di ba, Doc? Exactly, Doc. Kasi kung kukunin talaga natin ang mga benepisyo ng ating gut microbiome, napakadami, Doc. Kasi alam mo naman, ang role ng gut microbiota sa ating metabolic health ay napaka-importante. Ano po ba? Kaya doon sa mga medyo medyo matataba. Kaya nga, sabi ko kasi nyo sa iyo, Doc, Doc, pumapayat ka yata. Kasi dati mataba ka, diba, Doc? Nagda-diet na ako, Doktora. Hindi na ako yung kumakain ng marami nung Pasko at bagong taon. Buyak langan, dajay taptabakan manmantika ang akan kanan. Hangakaslay din. Oo, juicy na ako ngayon. Mapili na ako. Hindi na ako basta-basta lumalakang at kumakain ng sobra-sobra, Doktora. Kasi that's good. makikita nga natin na nasa bituka pala lahat ang problema ng tao. Oo, kaya nagkakasakit ang tao. Diba, Doktora? Exactly. Kaya dyan pumapasok yung Hanis typhus natin na kumbaga siya ang pumubugsa sa mga bad bacteria sa katawan natin. Exactly. At diba? Colonoscopy yan. Kumbaga maganda sa paglinis ng ating gut microbiome, mga bahay o mga bacteria sa ating bituka na kailangan pugsain natin at para gumanda yung aura ng bituka natin at para gumanda yung sistema ng ating katawan. Exactly, Doc. Kasi it's a very, very important talaga. Kasi yung relationship ng gut microbiota natin at saka metabolic health when it comes to dietary interventions, napaka-importante po at we should be very aware dahil lahat ng mga sakit natin nagagaling po sa ating gut microbiota. Hindi na po bago yung mga sinasabi namin ni Doc Edwin dito kasi last year pa namin sinasabi na this gut microbiota has something to do with our immune system. Tama po? And this gut microbiota has something to do with every, sabihin natin, bacteria na nasa katawan po natin. Tama? O, diba? At sabi nga, kung talagang babalikan natin pinag-aralan natin, Doktora, is begin pagpasok pa lang sa bunganga natin, nandoon na may mga bacteria na, lalo na doon sa mga singit-singit ng ngipin natin na nabubulok doon, napapanis, tapos ilulunod natin. Saan pupunta yun? Sa bituka pa rin, di ba, Doktora? Exactly. Kaya kailangan natin na malinis yung tinatawag nating gut microbiota at para umokay yung colon problem natin. Lalo na kung constipated ka, di ba, Doktora? Pag constipated ka, connected yan. Ano?
problema ng mga senior citizen, Oo. ng mga senior. Kaya nung makita natin, sa banyo sila na doon nagaganap nangyayari yung tinatawag nilang disgrasya. Yung pag-ipit ng bituka is connected to the heart. At sabi mo nga, ang microbiota, ang colon natin is connected sa mga different parts ng ating organ. Exactly. Exactly. Our digestive system kasi, Doc, is connected to our nervous system. Our digestive system is connected to our circulatory system. Our digestive system is connected to our bone homeostasis. Kaya kung mapapansin mo, lahat ng sakit nanggagaling talaga sa colon natin. So para doon sa mga, for the sake na bago lang pong nanonood po sa amin o kaya ngayon lang po nakakapag-monitor sa amin, inuulit ko po ang gut microbiota na sinisabi namin ni Doc Edwin ay yan po ang bahay, yan po yung tahanan ng lahat ng microorganisms natin sa loob ng katawan. Ano yung mga microorganisms na yan? Maybe it's bacteria, parasite, fungus, virus, 'di ba? Kasi ang residence niyan nasa intestine natin, especially doon sa large intestine. First part of our large intestine is the cecum. O, 'di ba? So diyan sa cecum na 'yan, may mga pocket kasi 'yan. So diyan po nakatira yung estimated na microorganism na bacterial species is 1,000 and 100-fold more genes kesa sa human genome. Ibig sabihin nun, mas marami ang count ng bacteria kesa sa cells ng katawan natin. 'Di ba, Doc? Correct. Oo, kaya nga sabi mo nga parate that ang Hanis tibicus natin is a good bacteria to fight the bad bacteria sa ating Exactly. katawan. Kumbaga, kung wala yung good bacteria na yan, walang susugpo sa mga bad bacteria na nangyayari sa ating colon o yung tinatawag ng cecum o yung tinatawag natin na gut microbiome. Totoo yan, Doc. Alam mo, Doc, para maintindihan ng mga nanonood po sa atin, I will just give you one sample of a bacteria na sumisira sa tiyan natin. Ano yon? H. pylori. O, 'di ba ang H. pylori ang siyang sanhi? Bakit po tayo may acidity? Bakit po tayo butas-butas ang ating colon? Kung bakit po tayo may GERD, G-E-R-D, gastroesophageal reflux disease, because of H. pylori. Di po ba? So kung marami kang H. pylori, talagang acidic po kayo at malamang yung sinasabi nilang heartburn, o diba, GERD, na hindi po masagot-sagot ng kahit na anong gamot na iniinom ninyo because ang sumisira sa inyong acidity is the H. pylori. So kung, say for example, uminom kayo ng Tibicus at medyo maasim, 'di ba? Sabi nila, masama daw ang maasim sa loob ng katawan. So I will explain. Yung asim ng Doc Hanis tibicus ay natural po 'yan. Correct. Ang acidity po niyan is acetic acid. Byproduct po ng short chain fatty acids na talagang matatakot ang mga bakterya na bad sa loob ng katawan ninyo. Kaya nga sabi ni Doc Edwin, 'di ba? Sabi mo, Doc, para gumanda ang aura, 'di ba? Ang panakot ng mga bad bacteria is yung Doc Hanis tibicus kasi nga fermentation process siya. Ibig sabihin nun, pag fermentation, binuro. So ang byproduct niyan, maasim, may konting konting-konti lang naman na alcohol. Okay po? Anong ang term ng alcohol sa ibang term, Doc? I forgot. Nasa tip ng dila ko. Konti lang naman yung nga. Diba? Konti lang naman yung kwan mo yung wine mo doon, sabi mo 4% lang, di ba? Hindi, byproduct kasi yan ng fermentation, Doc. Kaya medyo... At saka ang fermentation process talaga, meron talaga yan. Oo. Meron at meron yan, hindi pwedeng mawala yan. Oo, di ba? At saka, Diba? Doc, Kaya nga parati kong
Kaya parati ko nga paulit-ulit nating sinasabi sa kanila na yan, kung ikaw ay may uric acid, kung ang bituka mo is ayaw ng acid, itong Hanis tibicus is the best para sa aura ng ating bituka. Wala yan side effect, wala yan effect, wala yang masamang na idudulot sa ating bituka. In fact, that is the for change fatty acid. Diba? Exactly. At kung ano yung kinaayawan natin, yun naman ang ikagaganda at ikabubuti ng ating bituka. Kaya nga, 'di ba, sabi nila ang sama ng ng lasa, natural. Kasi lahat ng masasama ang lasa, 'yun ang nakakagamot. 'Yun ang nakakatulong sa atin. Yung ayaw na ayaw nila, yung pala talaga doktorang nakakagaling at nakakagamot. Oo, totoo 'yun. Ano? Tingnan mo yung mapait, Dok. 'Di ba? Pansinin mo yung mga ayaw sa mapapait, Dok. Sila yung may sakit sa puso. Pansinin mo. Why? Kagaya Because yung may ayaw sa sili, ang gamot naman ang sili sa puso, 'di ba, doktora? Oo, Yung iba ayaw natural nila ng vasodilator. Correct, Di ba, vasodilator. Dok, ang sili is natural vasodilator? Yes, anti-hemorrhagic, Oh, anti-inflammatory. O, di ba? Diba? Prevention for stroke and mild stroke and for Correct. pain management. Oo, Di ba, diba? doktora? Kaya nga yung Yan mga ang- walang gamot na talaga, o ayan, lumunok kayo ng kahit 3 pirasong kayin na slicing nyo into 7. Kung hindi nyo kayang nguyain, lunukin ninyo. Correct. Kaya nga, doktor, yun nga, mga ingredients na nilagay mo sa Hanis tibicus natin is naka-design talaga para sa bituka eh. Tignan mo na Exactly. lamang yung watermelon, o di ba? Hmm. O, yung Exactly. pinya, o di ba? Mm-mm. Good for the heart din ang pinya, di ba? Mm-mm. Sa press niyan, binababad sa tubig. Tignan mo yung apple, di ba, doktora? Mm-mm. Apples is doctor's away, di ba? Mm, Yung oo. ginggir, yung turmeric, yung beetroot, yung dragon fruit, o Mm. di ba? Yung mango. Mm-mm. Kung isa-isa natin mga benefits yan, improving, relieving, maintaining, ganyan yan eh. Di ba, Mm-mm. doktora? Mm-mm. Mga nakalag. At ang nangyayari lang sa atin because of deficiency problem lang, kakulangan lang yan sa mga masusustansyang pagkain. Ngayon, ginawa ang Hanis tibicus at para punuan yung kakalungan ng ating sistema sa katawan. Di ba, Exactly, doktora? Doc. Kaya nga Ganon. sabi ko, this is not gamot, this is a nutrition. Lagi kong ine-explain na huwag nyo hong isipin na ito ay gamot. We are not claiming na gamot ito. I am claiming na nutrition. Bakit? Ito ang kailangan ng katawan natin. Hindi nyo na kailangan bumili ng maraming prutas sa isang araw. Nandito na ang Doc Hanis tibicus, napakamura. Correct. Samantala, Oo. 'di ba siyam yan na kailangan ng katawan natin araw-araw. 'Di ba napag-aralan natin, Doc? Kung gusto mo talagang healthy, kailangan kumain ka na ng siyam kinds of fruits, vegetable or herb in a day. Ang tanong, nakakain nyo ba 'yon? O, 'di ba? Hindi. O, hindi. Kaya yung si Doc Hanis tibicus, yan yung pupuno ng mga pangangailangan natin kasi there are 9 kinds of fruits, herb and vegetable. Ano po ang nilagay ko na vegetable? Yung pinakamayaman sa antioxidant, which is the red beets o kaya beetroot. O, try nyo Oo. i-research ang beetroot. Beetroot and dragon fruit, o di ba? Oo. Oo. Di ba? Kaya nga, na-amaze nga ako dun sa mga ingredients na nilagay mo eh. Hindi naman natin kailangan ng mga fruits na makita mong mga kung ano-anong imported na mga kung baga nandito na sa Pilipinas. Exactly. Diba? Ang Oo. iniisip ko kasi nun, Doc, bakit ko na-conceptualize si Doc Hanis tibicus? Number 1, madali lang ba ang source na hindi na ako pwede or hindi ko na kailangang pumunta abroad for my source of nutrients? Yun yung iniisip ko. Number 2, Doc, ang iniisip ko, is this akma sa katawan natin? Check pa rin. Kailangan akma sa katawan natin dahil tayo Pilipino. Kung ano yung nakasanayan ng katawan natin dahil nasa Pilipinas tayo, di prutas ng Pilipinas. Tama? Number 3, ang inisip ko, Doc, yung mga farmers. O di ba matutulungan natin sila sa mga ingredients natin? Correct. Oo, ang daming Makakapagtanim matutulungan. sila ng turmeric, makakapagtanim sila ng ginger, makakapagtanim po sila ng cayenne, at bibilin naman natin yon, o di ba? So matutulungan natin yung farmers, tama, Doc? Ang daming matutulungan kasi alam mo magandang magtanim ng mga ganyan kasi magtanim sa mga paligid natin kasi
alam mo, it's benefit a lot sa atin yan. Oo, lalo na sa mga farmers, lalo na ikaw halos hinahango mo na yata yung mga kanila, yung mga tanim nila, no? Exactly, Doc. Mm. Oo, natutulungan Oo, ko na diba? yung mga farmers dito sa Ilocos Norte. Hindi naman sa Wow. hindi ko naman sa tawag dito, bubuhat ng aking upuan. Talagang nakakatulong na tayo, Doc. Meron pa ako isang barangay na nakausap na isa lang yung itatanim nila for my sources. Kasi, Doc, this January, meron na po tayong lalabas na smaller package ng Doc Hanis Tibicus. Wow, oo nga. Yan, sabi mo nga mura pa. Yung sinasabi mong meron ng maliit na bottle. Yes. Ay nako, gusto ko nang diba? makuan na makuan kasi alam mo naman ang tao, mahilig sila sa Tingi-tingi. mura. At Ganon. saka tingi-tingi, Tingi-tingi, oo. Diba? Kaya Baka na-miss ako dyan. first quarter, Doc, ng ating ng ating taon, baka magsasashay pa kami, Doc, Ay, ganon. 30 Oo, ml. sige. Oo. What do you think, Doc? Sige, i-push natin yan. Oo, maganda yan. Oo. Para can afford. Oo. Can afford Diba? talaga. Kasi kung Oo, 30 kasi ml nasa lang- reseller naman tayo, di ba? Reselling at saka hindi naman tayo networking, Doc. Oo, Ano correct. naman tayo, Oo, direct selling naman tayo. Hindi ko naman siya ni-network, Doc. Kasi kung ine-network Correct. ko, kawawa yung mga nasa baba-baba. Yung upline, silang yayaman. Oo. Diba? Ano ba yung objective natin, di ba? To help the poor. At Correct. matulungan natin yung may mga sakit, di ba? Na Mhm. maka-afford, di ba? Yun yung mga aim and objective natin Yung bago mo itinayo yung Hanis Tibicus na yan di ba? Kaya nga pinangalanan na Hanis Marilu Hanis Veras Tamayo, di ba? Max. O kumbaga talaga sa masa, di ba? Doktora. Yan ang sinasabi. Hindi natin iniisip yung malaking, sabi mo hindi ka yayaman dito, saan ko ba napakinggan niya? Sabi mo, pwede ka agyaman dito, bakit makatulong ititatao. Exactly. Well, Doc, hindi tayo nagpapayaman. Totoo po yan. Alam mo kung talagang marami tayong income or whatsoever, healing camp nga yung aking, diba? Oo, yun. Dream? Yung healing camp nga na sinabi Healing mo camp, noon. diba? Oo. Kumbaga, Para at least- Doktora, binabalikan lang natin for the whole year yung mga usapan natin dito. Yes. Para ma-recall yung mga ating mga listeners na paano ba nag-umpisa ang Hanis Tibicus? Ano ba objective nito? Para saan ba ang Hanis Tibicus? Yung mga ganun, Doktora, di ba? Yes, magbabalik tayo sa isa-isahin natin yan, Doc, pagkatapos ng mga paalaala. This is the ADQ Asia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region. Siya ni Marcelo Cristobal, may sa kami iti media, iti Ilocos Norte, kahit ko lang yung pakamo po, nababa hindi pa nag-usar ko iti Tibicus, kahit ado iti limag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita kada iti Tibicus, kahit iso iti nakapalagan, kaya nakatulong gapo iti ananayin iti bagi. Malaksit kireta, hindi namin sa ngarabi awanin tinagyan dati Tibicus, kaya lang dati nagaling sa ed. Ngayon inusar ni Mrs. ko gaputang imatot dara na, ginurnurak gaputan na ibos. After unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanya, nag-usar kayo iti Tibicus. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try ETB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer.
TB Cos Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes, keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cos. Yan! Welcome back po muli sa ating programang Poon Tibiyag. Ayan. Yung Poon Tibiyag, Source of Life po, ano po, naging Ilocano version dati itong programa na to, Doc Edwin. Kaso lang, ang dami ko kasing listeners at saka watchers, Doc, na si Doc magtagalog naman para maintindihan, ganon. Correct. So, kaya yun, at saka si Randy dati na si Randy, di ba, na-meet mo siya? Yung co-host natin. Sabi niya, Doc, paano yan? Co-host mo ko, hindi man ako makapagsalita ng Ilocano. Nakakaintindi. Hindi masyadong, yung malalalim, hindi ko na alam. Sabi ganon. Sabi ko, sige, di bale, magkaroon tayo ng programa, ikaw yung co-host, tapos Tagalog version na lang tayo. Kaya yon po. Okay? So balik tayo dun sa mga sinasabi mo, Doc, at saka tinatanong mo na balikan lang natin yung sinasabi ko last year na bakit nabuo si Doc Hanis Tibicus, bakit nagkaroon ng Doc Hanis Tibicus. Ikaw ba ay may karapatan ba para magkaroon ng isang product na Doc Hanis Tibicus, di ba? Yun yung mga explain mga doktora. Yun. Kasi, Doc, noong nag-aaral tayo, di ba, alam mo naman, classmate kita, open tayo na ang purpose natin na nag-aral is that para gamutin ang ating mga pasyente. Tama, Doc? Correct. Hindi lang naman ang purpose natin na para yumaman. Correct. Di ba, Doc? Yun yung pinagkukwentuhan natin nung tayo yung magkakasama, di ba? Na pagka natapos tayo dito, at least makatulong man lang tayo sa pamilya natin ay malalayo sa hospital when it comes to natural diseases. Tama, Doc? Tama. Yun yung mga pinag-uusapan natin. So, kasi nung nasa San Lazaro Hospital tayo, ang dami talagang mga nagkakasakit yun, lalong-lalo na yung mga bata, di ba, doktora? exactly, di ba? Oo. First, kung napansin mo, Doc, mga bata, ako nakahawak ako ng 4 years old na diabetic. Ay, correct. Oo, nakahawak din ako, Doc, ng 6 years old na CKD, chronic kidney disease. 6 years old dyan. Oo, 'di ba naalala mo noon nililibot tayo sa mga bawat kwarto doon sa San Lazaro Hospital. Kumbaga natutuwa yung mga pasyente pag kinakausap natin at binibigyan natin ng mga alternative way of treatment, Oo, diba? Lalo na yung may mga dengue, yung tawa-tawa, 'di ba? Diba? Sinisikreto pala nila yung kasi ayaw ng hospital yung tawa-tawa. Kumbaga sinisikreto nila ipainom doon sa mga anak nila. Okay po yan. Ako naman nagpupusa. Sige po, inumin niyo lang po diba? yan. Sabi ko gano'n. Pero hindi, nung nandun na tayo, dahil open naman na yung mga doctors doon na nandun na tayo. 'Di ba? Tayo naman kasi nag-promote ng naturopathy. Oo, kasi tayo yung one way ng alternative treatment na Oo, 'di ba? Kaya nga tayo inabsorb lahat pagkatapos ng graduation natin, 'di ba, Doc? Correct. Oo. So 'di ba sabi ni Kumbaga, Doktora sino nga ulit yung sa naturopathic si Galveston? hindi yung mataba sa San Ay, Lazaro oo. Hospital. Nakalimutan ko na yung Nakalimutan ko pangalan yung yan, name ng doctor. 'Di ba nung graduate tayo, Doc, at doon tayo nag-march, 'di ba? Oo. Doon tayo 'di ba, sa San Lazaro Hospital. Correct. Oo. Pagkatapos ng graduation natin, anong sabi niya? Absorb kayong lahat. First time na magkaroon ng wellness ang San Lazaro Hospital. Lahat ng medical hospital, si San Lazaro ang unang-unang nagkaroon ng naturopathic clinic, 'di ba, Doc? Correct. At yun ang pader natin, yung San Yes. Lazaro Hospital. Diba? Kahit tanungin tayo doon, meron silang may kwento na ang DLCAM is the first naturopathic practitioner na dito nag-practice sa San Lazaro Hospital. Oo, O, diba, doktora? Ang saya-saya. Tayo nga yung first batch na talagang feather in the cap ng ng school natin mismo, tama? Correct. Oo. At doon nga yung pinapakilala ini-introduce sa ating iba-ibang mga network, yung iba-ibang mga product, tayo nag-a-absorb. Oo. Oo, diba? At
doon talaga ipinakita yung diniscuss ko noon na ang topic ko is about doon sa GERD. Oo, Oh, di diba? ba? Yung mga Oh. bacteria, yung sinasabi may spirosis, yung mga ganyan, kung pandemic, epidemic, yung mga ganyan. Kaya nga, At yun nga, nangyari ngayon. oo, Di ba? Coronavirus. oo nga. Nagkatotoo. Oo. Nagkatotoo. That was ilang years na yun natapos tayo. Doc. Correct. Eh, ang Oh. sabi hand washing technique, mask, at saka distancing. Yun nga yun. Di ba? Doktora? Oo. Kasi kung Naalala ko. naalala mo, Doc, di ba? Nung doon yung mga na-conceptualize ko, sabi ko sana, bigyan mo ako, Lord. Yun yung prayers ko lagi na, bigyan mo ako ng justice as natural doctor para yung konsepto na let your food be your medicine and your medicine be your food, di ba, Be thy Doc? food. Yun Yeah. yun yung nasa utak ko na sana bigyan ako ni Lord ng isang wisdom or knowledge para kung ano talagang ibibigay ko sa aking mga pasyente. And then I came up na lahat talaga ang susolusyonan is yung tiyan. Kasi Correct. lahat ng Oo. sakit ay nanggagaling sa tiyan. Correct. O, di ba? doktora. So, Oo. yun yung mga naisip ko, ang nag-inspire po sa akin yung being a naturopath, tapos being an acupuncturist, para, actually, nasimulan ko na, Doc, di ba naalala mo kami na, 4 kami noon na nagsisimula sa itong tibikos na to, di ba? Maalala mo? Oo, naalala ko. Yun isa, namatay na yung classmate natin. Sino na yun? Di ba? Oo, tapos si Tintin. yun nasa Oo. Bataan. Oo, diba? nagdulas na naman ang bunganga ko. Oo Kasi ko talaga. Tapos yung isa, taga Bulacan, di ba? Oo, di ba? Oo, si Madam Gladys. Tapos Oo. si Ka. Mm-mm. Oo, isuno ko ka dajiti aramiden yung agbyag iti kipir Oo, kunana agbyag tata. iti pa. Oo, tata siya tinang ituloy, Doc. Kasi kak talaga ti justice ta dayjay. And I came up nga no gayam alaga am dayjay nga intagda nga kefir no hamo Doc, Ay. ti nabiyag ken natay mas harmful. Iso nga rod nga idi imay da dito yung laboratory idi kinagado nga impabalang da kasi bad bacteria mo to. Bon. So top topic tayo ka kan kanayde press protocol talaga tayo dahil imbaga nga doktora nga nalipmag ko na mga kasika the protocol na talaga kasi is more on cleansing and detoxification process. By using therapy, di ba? Ang data doktora. Yes, yes. Isang word nga, lagi ko pong sinasabi sa mga nanonood po sa amin na, hello Sir Dem, Alkisa is watching. Hello po. Ayan, si Doc Edwin Ferrer po ay batch ko po sa naturopathy. So, pinag-uusapan namin yung mga bagay-bagay na makakatulong talaga sa katawan po natin, Sir Dem. So, yun po yun. Kaya na-conceptualize ko si Doc Hanis Tibicus kasi we have to improve our gut. We have to improve our stomach kasi lahat po ng sumasalo na mga bagay na pangpapigsa, pampabata, Oo. lahat ng Oo, magaganda sa katawan pampaliit natin. ng tiyan, ng tummy, pampaganda ng skin, pampalinaw ng mata, pantanggal ng arthritis, ng other illnesses and diseases. Diyan lang natin yan matatagpuan sa Hanis Sa tiyan. Tibicus Oo, kasi tsaka i-design tiyan din. siya. Mm-mm. Yeah. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Kasi nakadesign yan, doktora, na linisin yung gut microbiome natin at yung Yes. tinatawag natin na aura ng bituka natin. At pag malinis ang bituka natin, everything is gonna be fine. Oo. At saka nakadesign po yan for the metabolic process of our digestive system. Kasi lahat po ng sinusubo po natin, tandaan nyo po ha, lahat ng sinusubo natin sa bunganga natin ay pagkain ng katawan natin. Sino bang kumakain dyan? Hindi ba mga bakterya, mga cells, mga tissues, mga organs? Diba? Meron tayong absorption. Correct. Lalo na kung may cancer. Anong tinitira niyan? Mga tissues, mga Oo. organs. At saka cells kagaya niya. Cells, tissues. At saka yung bacteria, Doc. Kung ang isang cancer ay kumakain, tandaan nyo po ha sa mga may cancer dyan na na naka-monitor sa amin. Pag may cancer ka, nakikipagpaligsahan sa lahat ng pagkain mo. Kaya ang kakainin mo, yung takot sila.
Doc Hanis Tibicus ay isa yon sa kinakatakutan nila. Tignan mo yung... doktora. Mm. Oo, kasi Tingnan mo yung ano ba yung pasyente mga mo, Doc? gustong-gusto ng mga cancer, di ba? Yung mga meat, yung mga processed food, Mm. yung mga synthetic foods, yun yung mga pagkain na makikita natin sa mga fast foods, yung mga ganyan, di ba? Yung mga food coloring, mga free radicals na nangyayari, yung mga kinakain natin, mga ganyan, di ba, doktora? Kasi environment is composed of bacteria, even the airborne, even the yung hangin, yung tubig na iniinom natin. All you need to do is kailangan lang may ilagay tayo sa katawan natin na panlaban natin against infection and diseases para gumanda ang immune system natin o homeostasis ng ating katawan. Exactly. 'Di ba, Doc? O tingnan mo, pansinin mo, Doc. 'Di ba ang cancer may metastasis or metastasize, 'di ba? Yun yung kasi breast cancer ka, nag-metastasize sa bone. Actually, hindi sa breast cancer ka namatay. Doon sa metastasis ng iyong sakit. Correct. Bakit? O, tanungin mo bakit. O, kasi nga, ganito po yun. Diba, once you have a cancer, you are dealing with cancer cells. Tama po? O, pagkakakain ka, okay po, makikipaligsahan si cancer cells sa lahat ng pagkain mo. Ngayon kasi pag cancer ka kasi hindi ka makakakain talaga eh. 'Di ba pag may sakit tayo hindi tayo nakakakain, Dok? Papayat hanggang butot balat ka na lang. Oo. Ngayon, kaya nagbe-metastasize kasi naghahanap si cancer cells ng makakain na iba. So pupunta yan sa yung brain na napakasarap. Pupunta yan sa puso mo, sa Meron siya. susuksok yan sa bone mo. Kasi wala na silang makain eh. Kaya maghahanap sila ng isang lugar na naman na pupuntahan para may makain sila. Correct. Ganun po yun, kaya metastasize o Oo, kaya nga metastasis. sinabi mo sa bone pupunta, alam mo ano ba nakakompose sa bone natin? It's blood. Kaya nga ito toxemia from the blood o lason sa dugo. Once na ininom mo ang Hanis Tibicus, that is mag-cleanse. Yung tatanggalin niya yung mga lapot-lapot ng dugo mo, tatanggalin niya yung mga free radicals ng dugo mo, yung toxicity ng blood mo. Kumbaga, magmamanifest yan, mag-blue-bloom yan, gaganda yan. Diba? Sisibol Exactly. yan. Kaya nga, Diba? sabi ko dun sa mga umiinom ng Tibicus, wag na kayong aarte-arte. Kasi yung asim na yan, kailangan katawan nyo yan. Panakot yan sa bad bacteria. Di ba, At Dok? saka walang side effect yan. Paulit-ulit natin sinasabi yung doktora. Kaya nga nung once na nag-talk tayo uli, sinabi ko, kasi meron akong uric acid, kasi may kuwan ako bawal sa akin yung sa tiyan na ganito. Ang hirap nilang sabihan, basta nakikinig lang talaga sila sa doktor nila kung pag sa kanila pag ayaw nila, ayaw talaga nila. Pero in fairness, yun talaga yung makagagaling sa kanila, doktora. Correct. Kaya nga sabi ko one time sa isang radio program ko, kung ang doktor nyo, sinabi niya na ang Tibicus ay bawal sa inyo, layasan nyo yan. Sabi kong ganon. Kasi hindi niya alam ang fermentation process. Di ba, Doc? Oh, kasi kung ang doktor nyo makaluma maalam, yan eh, di ba? oh, at saka, hindi, Doc, kung ang doktor ay maalam, alam niya ang byproduct ng fermentation, Doc. Correct. Oo. O, diba? Huwag ka na magtaka, doktora. Pinapasok mo nga yan sa DOH o sa kwan. Sabi nila, hindi yan ang protocol. Sabi nila, hindi yan ang kwan. Titignan muna natin, di ba? Si Kamot. O, di ba? Anyang bagada kanya, ide? Ide, isirek mo kanyada, anyang bagada? Anting bagada, Dok. Haan nga sumurot iti protocol da. Haan na nga masurot ijay. Labag sa... Katawa kayo dyan. labag ka no, iti isursuro da ti tao nga protocol ti health. Di gasam Pero DOH. bidin ka protocol ka prutas kin gulgulay lang ba't yung kabil tayo dyan. Correct. Ang ingredients niya, turmeric, luyang dilaw, beetroot, dragon fruit, pinya, mango, watermelon, siling labuyo, apple. Diba, doktora? Oo. Diba? Oh, actually awan ti apple na dragon fruit, Dok. Andiyan ka Dragon nagipan ti fruit, apple. Oo. Mango adda. Di ba kunadan og sakit kayo, Dok, di ba kunadan eh.
nagsakit kayo, mangang kayo to nutritious foods kunada. Kat nito kanis ti because hindi ba nutritious foods? Correct. O di nga min. Eh, Isungod nga ko nak. Nai-explain ko ti radyo kanidtoy. The thing is, di ba, no agsakit ka, gamin no agsakit ka, duwa lang ti problema. Either nutrition deficient, no stress. Correct. At paypayso, kulang Oh. ka lang ng vitamins and minerals, and then stress ka lang, tapos bagsak lang yung immune system mo, all you need to do is papasukin natin yung mga yan. Di ba? Yung Hanis tibicus. Nagsimple, Dok. Apay ngagsakit ti tao. Gamin, kurang isuna ti nutrition. Haan? Correct. Mm. Mm-mm. Kan kanayon nga may si stress. O di ba? Ti stress ka nagaduited na nga sakit. No stress ka. Stress overload. No stress ka, mabiyag ti cancer cells mo. Usto. Yeah. No stress ka, agsakit ti pusom. Yes, kasama yan. dami. Dahil meron kang pain, meron na tinatawag na hatred. Di ba? Kaya No stress ka, nasakit yung ulom. Di nga min. Isukurod Yes. nga, duwala ang iti sakit nga mapasamak ti biyag tayo. Either nutrition deficient, no stress ka. Isungod nga hanak agpapa-stress ang dok eh. Tama. Correct. Di ba so Dahil nga pag stress kanya ka, no ada sakit hindi ka tinakam ko dok. makaturog. Irwar kon na irwar mo di sakit tinakam mo na ibaga mo nalpas. Awan ti sakit ng Correct. tinakam. Kaya dadya imbaga tayo din na parang kita rilak di hero na ang agbadbasag dahil tipagdato, tip TV, wana nya. Tapos bait ka tayo stress na, o nung naibato mo, nawa di ba? Di kas jay. Ti tao gamin sobrang adot pampanunutan na di ngamin Oo, dok. nagkim-kim-kim diya, ti sama ng loob. Kaya punong-puno ng galit at puot, ang hatred. Correct. Walang kagalingan. Correct. Yun yung walang kagalingan talaga. Ala, stressom data panunot mo. Parang ganito lang. Doon sa mga nanonood sa amin, isipin mo, pagkagising mo na may sakit ka, at the end of the day, may sakit ka talaga. Gusto, Dok? Kasi yun yung prinogram mo sa utak mo. Remember, mind, body, and spirit, yun kami eh. O diba? Tayo yun, Dok eh. Mind, Correct. body, Our and body, spirit. mind, soul, and spirit is a temple of God. Di ba? Kaya no, hanganapin tas ti Ika panagpanunot mo. kabil, iti sakit, iti bagim. Correct. Kitam, no hanganapin tas ti spiritum, Dok. Ala, tandaan nam. No hanganapin tas ti spiritum, puro dakas ti pampanunutom, puro duda, puro kung ano-ano na lang. Tignan mo ang aura ng muka mo. At saka, adot ti kumkum-kumom. O di nga min? Adot ti sakit mo. Yes, all. Kaya nga, doktora, sabi mo nga sa buong year na kinakon natin, apay nakaubingak pa. Apay day makitkitak ng kastoy dan. Siya Christine. Gamin, away madi ka stress. Awan Correct, itis Doc. isipin nga sabsabali no di kat puro positive outlook in life. Diba, Of doktora? course. Kasjay lang do kasi datayo haan tayo ngamin nga exempted ti problema. Hang ka nga taon na awan ti problema. Di ngamin, Dok. Yes. Oh. Kaya sabayan mo yan ng mga healthy lifestyle and healthy diet and choosy ka lang sa kinakain mo. At huwag ka lang sige Laging ng galit. sige kasi ang tiyan natin hindi gilingan, di ba, doktora? Oo, tama. Oo, ang tiyan natin hindi yan gilingan. Saan mapupunta yan? Di pa puro tapon, puro dumi na yung di ba, Di doktora? ngamin. Take time to eat. Kaya, Basit-basit lang ti kanan tayo. napakaganda na i-program mo. Yeah. Take time to eat, ano? At saka uminom ka ti adu nga danom kunana, Correct. tapos ag-exercise ka. Ang Correct. yugyug mo mat dadya bagim. Yun. Tadata exercise ka mayat. Oo. Exactly. Urit, Oo. 5 Nung madi minutes lang. ka maut-ut data bagbagim, lalo nga adu ti saksakit nga mangyari ti bagim. Exactly, Dok. Amom gamin, sa totoo lang, it doesn't necessarily for you people to go out and have a jogging. Hindi na po, kahit na punong-puno ka ng jogging, kung marami ka namang iniisip na concern sa utak mo, tapos nutrition deficient ka, it's all useless yung jogging mo. Correct. Marami nagja-jogging, doktora. Marami nagja-jogging, nag-walking. Pero pag lapang-lapang naman, kain-kain, babawi naman nila sa kakakain. Wala rin.
di ba? Gamin ko na ni Sir Kaya, Doc, ada comment dito ko na ni Sir Dem. Malagip ko man day di nanang ko 1970 idi nga uminom kay suka ko na in modern times. Tibicus pala ang sagot sa mga sakit. Thanks. correct. Oo. Tama. Oo. O, di nga, Huwag ka Min. magiinom lang ng mga meron kasing iba na wala pang laman ang tiyan, kumakain na ng mga acidic na pagkain like yung Correct. suka, manggang maasim, mga Kasi ganun. Hindi maganda yun. Oo. Iba ito, fermentation ito eh. Yes. That's portion fatty acid. Exactly. Gamin day to tibicus fermented day to. Tibay product na naalsum na talaga. Oo. O di nga min, Correct. That is a natural nga fermentation alsum process. daytoy hantang inikkan ti halo na nga chemical. Dagijiin inuman nyo nga na alsum ka adda chemical na dijay. Oo, dajay may isang abuti nga timtimplaan tapos umado ti sukana. Adda ka Oo, di ba? ka. O tapos dahil itong gaam, inumam, di ba? Oo. Ayan, nakas jay. Nabali jay. Sabi Iba ni po Ma'am yun. Divina Calano, At iba rin "Hello, naman yung kakain ka nang walang laman ang tiyan mo, talagang mabubutas naman ang bituka mo. Di ba? Correct. Oo. Daytoy, Kailangan sa may totoo laman lang siya. po, dun sa mga nanonood sa amin, kahit walang laman ang tiyan mo, pwedeng inumin. Si Doc Hanis Tibicus. Mm-mm. Pwede siyang inumin. Correct. Basta Mas better. follow it up Oo. with warm water. Water. Oo. Warm water. Okay po. At sabi mga doktora, di ba, pwede na siya sa mainit. Yes! Imagine na find out ang may isang pasyente nga, di ba lagi kong sinasabi, ay hindi, good bacteria kasi yan, mamamatay. Haan gayam, it will work. Because siguro of the enzyme, Doc. Di ba? Tapos prebiotics pa pinapigsa Correct, na ni, because, ni probiotics. Iso nga, Prebiotics. uray na napudot gayam nga danom, Wow. han yaman di tibicus tayo. Oh, imagine. Correct. Iso nga, Oo. nagpintas talaga ti tibicus, ang dami kasing nag-experiment. Di kailangan Oo. kwentok na pasyente natin sa Cagayan. Awan kwartana. Dahil taman, sige man. O, awan kwartana, Dok. Pinadawatan dati tibicus ngam na stroke. Pinadawatan dati duwa nga bote pimanta. Awan nga rod kwartana tay lakay si kangam na stroke. Correct. Amom tinaramid na kasla pinagkape na, Dok. Iso ti pagkapkape na, Dok. Di ba? Syempre, no awan kwartam talaga, awan mang tadhang kapay no daduma manganen, di ngamin. Dayjay ti inaramid na, Dok. Okay? Ingkabil na kan tinapudot nga danom kasla pinagkape na nga rod. Amom dayjay na stroke, Dok, nakapag na. Wow. Diba? Amazing. Diba? Oh. Kunana ni Rochelle Harmony. Dapat ibagbagabi kinyayo. Kunana ni Rochelle yung Harmony bagana. Odaundo. Tibicus is really good talaga. True mga Doc. Our body is a temple of God, kaya dapat po natin alagaan. Tas si Tibicus, good talaga kasi mga kasama ko sa bahay, sunod sila, may sipon at ubo. Only Tibicus lang ang pinainom ko. You see? Okay, now na, prevention is better than cure. Alam mo O, kung diba? bakit? Dahil pati solusyon. Alam mo kung bakit, Rochelle, na nawala yung sipon? Di ba ang sipon ay galing sa bakterya, Doc? Correct. kasi Oo, nipon. kaya nakakasipon. Kaya kasi nipon kasi marami kang bakterya. Tapos pag Mm-mm. hindi mo maagapan yung sipon mo, magiging cough o ano ba yun? Ubo. Oo, kumbaga magiging phlegm. O, yung Oo, plema kasi mo, nga- maitim, ganon, Kasi nga malapot, bakterya. madilaw, dun na yun. Kasi nga Bakterya na bakterya. yun. O, diba? So the thing is, si Doc Hanis Tibicus kasi mayaman yan sa anti-inflammation, antibacterial, Yes, antifungal, correct. antioxidant. O, diba? Anti-fatigue, anti-colon cancer, anti-diarrhea. Correct. Oh, saan pa nga hanapin yun, nandun na lahat. Hindi na natin yan dapat na isa-isahin kasi nasa prutas at gulay ang totoong gamot. Yan ang katotohanan. Correct. Kaya nga sabi ni Hippocrates, yan ang father of medicine. Correct. Let your food be your medicine and your, And your medicine be thy be your food. food. O, diba? I think may isang oras na tayo, Doc. Ay, meron na ba? Ang ikli naman ng oras natin, doktora. Ang bilis Marami talaga. pa sa tayong pag-uusapan eh. Basta parati natin sasabihin sa kanila,
uray niya aramidim itibagim, uray niya ti aramidim no pasaway kamat no natangkan mat yung ulo, ang ano anya mati kabkabil mo itibagim, awan iti kainatnan na. Exactly. Samahan din natin yan ng self-discipline and self-respect. Correct. Yes, oo, ng matalinong pag-iisip. O, Correct. diba, At saka, Doktora? naharap tayo, Doc, sa isang COVID strain na bago. Correct. At hindi natin alam ang kalaban natin ngayon. Correct. At saka, ang strain na to, mas ano Matindi. daw, mas matapang, mas matindi kesa yung dating COVID. Oo. Kasi nga, nag-mutate na siya eh. Kumbaga, nag-produce siya ng mas malakas sa kanya. Oo. Lalong-lalo na gusto raw yan sa mga winter. Oo. Hindi naman winter sa atin dito, di ba? Diba? Like yung mga Oklahoma, yung mga New Zealand, Switzerland, puro mga nagyayelo yung mga England. yan. Actually, ang Oo, England, lockdown sila ngayon, Doc. Oo, di ba? Mm. Correct. Pati ang Switzerland, lockdown din. Lockdown sila. So the thing is, again, inuulit ko po, ang kailangan ng katawan po natin ay nutrition. Si Correct. Doc Hanis Tibicus ay nutrition. Yes, Okay po. proper nutrition. Para lumakas ang ating immune system. Yun Correct. lamang po ang pwede kong sabihin po sa inyo. Kaya Yun. huwag niyong kalimutan si Doc Hanis Tibicus. Kung meron man kayong mga maintenance, meron man kayong mga iniinom na food supplement, sa lahat ng food supplements, ang kailangan nyo is Tibicus. Correct. Huwag Okay yun lang pong parating sasabihin na acne o alam ko na yan. Walang kagalingan po kung hindi mo po siya iti-take o iinumin. Correct. Mahirap lang yung sasabihin mong ganito, hindi mo naman pala tinitik. Mas magandang ikaw muna ang makasubok po niyan. Exactly. Oo. Diba? Ganon. So yun po yun. So sana lahat po no, this new year, ano yung advice mo, Doc? This new year, Mm-mm. this new year 2021, goodbye virus, goodbye coronavirus, goodbye yung bagong matinding virus na yan. Kaya nga nakasara lahat ng mga pantalan natin, mga paliparan natin hanggang 15. Kasi nga tinako nila yung pagpasok dito ng matinding virus na sinasabi nila. Na sinasabi nila is face mask, distancing, washing technique, yung mga ganyan. Iba pa rin po talaga yung proper nutrition and healthy lifestyle. At kailangan po nating maghinay-hinay lang. Hindi po lahat ng mga pagkain is okay po sa tiyan po natin. Kumbaga, choosy lang po tayo sa kinakain po natin. Kasi pag hindi ka po choosy sa kinakain mo, sika iti makikabagkabil iti sakit iti bakit. Diba, Doktora? Tama po. Doc, bago tayo magpaalam, meron pa isang question si Sir Dem Alquisa. Okay. Sabi niya, can I ask one special question, Doc? Kaso nga pinilim, close open parenthesis, select fruits na pinerment mo, but hindi kasama other fruits. Thanks. Okay. Kasi gamin, da kami nga naturopath nga min, Sir Dem, inadal mi nga dapat no, mangmangan tayo ti may sa aldaw, 9 kinds of fruits and vegetable or herbs. 9 kinds in a day. So, siyam nga klase nga prutas man, vegetable man, wano herbs, ti kanan tayo ti may sa aldaw. Iba-iba yan ha. Iba sa Lunes, iba sa Martes, iba sa Miyerkules, iba sa Webes, hanggang Sunday po yan. Hindi yung pare-parehas lang. Tapno maala tayo, ti usto nga nutrisyon. So napanunot ko nga nagikabilak ti siyam. Gamin, DJ ti requirements ti inaldaw-aldaw tayo. Diba? Correct. Awan idta ti itlog. Usto? Awan idta ti karne. Awan idta ti sa bali nga prutas nga at least naglagay ako ng 9 kinds of fruits, herbs, or vegetable na kailangan ng katawan natin. So magdadagdag na lang kayo para hindi kayo gumastos ng malaki. Yes, ang sagot dyan, Doktora, add-on sa deficiency ng ating katawang lupa. Oo, Correct. kumbaga, hindi naman natin pwedeng kainin lahat ng mga kwan na yan kasi pinili lang ni Dr. Hani Perez Tamayo yung mga ingredients na yan na makabubuti para linisin yung colon natin like yung watermelon, di ba, Dr.? Correct. Yung mga yon is add-on na lang po yung iba na kinakain mo. Kumbaga, add-on lang po ito sa deficiency problem ng ating katawan. Yan ang gabi. Exactly. Oh, yan. I hope nasagot kita, Sir Dem. Thank you so much. Again, magpapaalam na naman po kami. Doc, nakapagpaalam ka na ba? Hindi pa. Magpaalam ka na. Happy New Year, Merry Christmas. Harapin
bagong taon ng may pag-asa at punong-puno ng pananampalataya at magandang kalusugan, prosperity, at maraming dumating pang mga blessings sa atin. Huwag nating isipin yung mga bagay na nangyari. Let go, past is past, face the reality. Exactly. I go with you, Doc. So again, thank you so much, Doc, kasi nasabi mo na lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod. Hani Tamayo po, Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi ho nagsasabi, an ounce of prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all. God bless! Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Coughs. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Coughs triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Coughs.
helps keeping your digestion balanced and sync, try TB Cause. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cause triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB.